What's up my friends? So ayun na po my friends, another vlog my friends. Another vlog na po. Another vlog. Okay kayo. Hati nyo. Yummy, come here. Yummy, come here. Takot. May iwanan ng muwan. Yeah, you got that yummy. Yeah, you get that yummy. Gusto mo tsaksakin ko gala-gala mo, ha? Sakaroon, magtagay ming papa. Magtagay me. Asa na mga ba? What's up sa inyo, mga tanga? Tanduay extra niya mo tagayon kay pina-chill rami ron. Chill man. Oh man. So magtagay ta my friends kay lamay kay tagay kay tugnaw. Ganahan ta ko magkape. Magkapeling ka. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Pero okay ra kay okay ra gid. Paita gining single ta permi. Pero okay ra nang single permi. At least wait. Gusto mo tsaksakin ko gala-gala mo, ha? At least may problema. Diba? May problema. Okay, kaya. A few moments later. Five minutes later. Sa usak sa pinakalamig nga magtagay, kana magjamin-jamin ta ba? Diba? Kana magjamin-jamin dito kanya. Nasa magkuha pagkat pagkaon. Dalawang pagkaon. Si Pachi ang pagkaon. Buwag na makakoy. Shout out Piatos. What's up Piatos? What's up sa inyo, mga tanga? So atong kantahon ron my friends is kuhan Imahi. If you know the song, please sing along. Okay, Kayo. Gusto mo tsaksakin ko gala-gala mo, ha? Ibawagin mo ani kay puro hugot na nas kalibutan ron. Kanta hugot, Facebook hugot, status hugos na hinoon. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bajo kay bawa ning kanta ha pero pasensya na. O kaya kay boss verse ani sa chorus ako. What? Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na ko lang kakaisip sa isang nalawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo pero hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Gusto mo tsaksakin ko gala-gala mo, ha? Kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Limutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi What? sa isa't isa.
Kayo. Drink Kayo. Lamig Kayo. So mag-dance cover na po ta. Ang sumatong sayawan ba? Gusto mo tsaksakin ko ang alagala mo, ha? Yummy, yummy, yummy. Yummy dance. Yeah, you got that yummy, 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 yummy. Magaling kang kupal ka. Hello guys, welcome back to the channel. We got season 2 of the 10-minute challenge. Season 2? You're the first guest of season 2. It's 2020. That's the first one of 2022. Hindi wow. So what's up my friends? Humanatag sayo my friends. Buat na ko keeyow sa akong button ron my friends. What? What's up mga What's up mga okay Kayo? So karon, yan ako nila Yumi karon. Ano ko nila yung kiss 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 na kiss. Boy. Boy, shout out nila boy, shout out. Shout out. Shout out. Shout out my friend, shout out. Good girl. Good boy. Good girl. Good boy. Good girl. Come on, boy. Come on, boy. Hardin man si Hardin man. Hardin. So I think dirira mag-end ang atong vlog karon. So my friends, if you like this video, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe my channel. And click that notification bell to be updated in my future videos.